mula sa bulwagang pambalitaan, himpilan at sandigan ng bayan. Mga tagapaghatid ng balita sa perlas ng silangan. Walang sinisiraan, walang pinoprotektahan, at walang kinakampihan. Serbisyong totoo lamang. Live mula sa GMA Network Center, ito ang KMG News TV. Balitang may kaalaman, balitang maaasahan, At gagabay sa ating mamamayan. Magandang hapon, Pilipinas! Magandang hapon, Lungsod Quezon. ako po ang iyong tagapaglingkod, Michael Dale Subaldo Ben Danilio. Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Magandang umaga mga kaibigan. Narito po tayo ngayon sa Barangay Hall ng Pinagkaisahan upang interviewin ang Kapitana si Graciella Saab upang alamin ang kalagayan ng Barangay Pinagkaisahan. At para sa napapatuloy ng balita, narito sina Michael Del Subaldo Bendanillo at Lea May Kahandab. Lea, Michael? Maraming salamat, Dina. Sa kasalukuyan ay narito kami sa Barangay Pinagkaisahan para sa balita kasama ang ating kapitana na si Graciella Saab para sa pagbabalita. So, good afternoon po good afternoon and welcome to Barangay Pinagkaisahan. So, great day! And welcome din po sa KMG News. So, narito po kami dahil meron po kami mga katanungan para po malaman at maalam po ng mga estudyante kung ano na po ba ang kalagayan ng ating barangay na Pinagkaisahan. So, narito po ang KMG News para po maghatid ng katanungan at para po sa iyong kasagutan. If you're running for a barangay captain again in this election, what are your future plans if elected? Future plan is to continue all the projects, programs, and plans po ng barangay. So, yan po, itutuloy natin yung mga programa na yun. Ano po yung mga parang programa po natin na gusto po natin ituloy? Like, yung po naka-angkla doon sa mga platforms of government, meron po yan yung yung mga like yung sa environment, kapag 2.0. So, yun sa peace and order, and then yun sa risk reduction management, yun po, nakafocus po tayo dyan sa mga disaster risk. And yun po yung sa traffic flow. Itutuloy po natin yung pag-maintain po niya sa cleanliness ng barangay. So yan po yung mga primary focus po natin sa ngayon, yung sa mga about youth, LGBT, yung mga pangangailangan din po ng ating mga senior citizens, and other sectoral groups po. Nakafocus din po tayo dyan. Livelihood. So maraming po tayong mga plans and programs na nakaangkla din po doon sa ating mga previous po na programs. So, thank you. Question number 2 po is, regarding the community's health po in the barangay, how do you address the medical needs of the elderly and young? Through our, dyan po sa elderly and sa children po tayo. Yes po. Meron po tayong Barangay Council for the Protection of Children's Fund, na kung saan meron po tayo dyan mga scholarship program, meron din po dyan mga medicines, feeding, and then about sa health, meron din po doon sa, pagdating naman po sa elderly, meron din po tayo mga medicines, yun po din yung mga community outreach program ng mga senior citizens, meron din po tayo dyan mga parang sa ayuda na to maintain their health. So, yun po yung mga naka-acra doon sa mga assembly na kailangan para malaman po natin yung mga pangangailangan ng mga seniors natin. So, meron po tayo dyan mga
programs na katulad po niya na binibigay po sa ating mga senior citizens and para yung sa mga kabataan po, sa children. So, additional questions po. Will if ever medical service be provided, free po ba siya or charge po? Definitely for free. Especially there are also sponsors na coming in sa ating mga barangay like your Rotaries and other mga non-government organizations, mga PPOs, mga NGOs. So, may mga stakeholders din po tayo dyan na kasama dito sa barangay, mga private organizations, mga private establishment na nagbibigay po ng extension help sa dole-out sa ating barangay for our community. So, definitely that is for free. Yung public service natin, free for all. Last additional question. What types of medical service that you can offer? Medical service, there are a lot of medical services we offer because kasi we have a quarterly and massive medical missions po na ginaganda. Yung halos lahat po ng mga medical meron tayo kasi meron kaming mga tied up na katulad po ng One Filipino Foundation na nagbibigay ng mga free medical assistance. Yung chest x-ray, nag-conduct din po tayo niyan. And itutuloy po natin yan. And quarterly, we see to it na it's either yung may intervention ng mga private institutions like One Filipino. Aside from that, the city government is also extending their services dito sa ating sa barangay. So, yung caravan services na nakakapagbigay tayo, na-extend natin dito sa community. So, yan po yung ginagawa natin. Question number 2 po. Where did the funds for the projects from the last election po, all of the funds that projects that was promised was where did it go po? Last election was 2018, so may 5 years na ngayon. So every year, nagkakandak po tayo ng Barangay Development Council. We have 2 meetings, we normally do that. Yung Barangay Development Council, it involves yung mga non-government organizations. 4 dyan yung mga kasama namin katuwang doon sa the draft ng mga budget for the barangay. That includes the senior citizen, the TODA organizations, PNK TODA, and then guardians, and then yung solo parent naman po na organization. So, yearly po yan. So, if you are asking for the last election, hindi lang last election kasi yearly yung ginagawa. And every year, yung budget ng barangay, may mandated allocation yan. Like, by 5% sa BCPC, Barangay Council for the Protection of Children, 5% sa GAD, Gender and Development. So, mandatory po yan, like 1% sa senior citizens and the PWD. So, yun, ibig sabihin ng mandated, required po na mag-allocate dyan. So, some of our budget goes to the yung pasahod na like sa mga utility bills din, sa mga pasahod sa mga staff, personnel. So po yun, 55% of that is will goes to the yung sa MOOE na tinatawag na yun nga po yung sa mga personnel. So siya, naka-stretch naman siya, allocated fund siya. 10% of that goes to the Sangguniang Kabataan. So that is mandatory. So kaya required yun na kailangan magpunta-punta doon sa mga mandatory allocated budget. So yearly yun. So yan po yung and kailangan na lang po natin i-program kung halimbawa pagdagat, ano po ba yung mga programa na under gender and development. So like may mga seminars about sa SOGI, if you are familiar with SOGI, so may mga ganun tayo. Then like sa BCPC, so kailangan din natin mag-allocate ng 5% allocated budget fund. So yan po na natin na dapat i-program natin katulad din yung scholarship dyan natin kinukuha, yung mga medicines for the children dyan natin kinukuha, then and so on and so forth. Question number 4 po.
What are your plans for improving cleanliness and addressing drainage issues in our barangay or in your barangay po? We're also curious about where the funds located for these purposes in previous elections were utilized. Actually, para same question siya sa question number 2. Actually, hindi ko naiintindihan yung Okay. question about yung drainage. Pero ang ginagawa natin about the environment is we have a quarterly massive clean-up drive dito sa barangay. So we involve our POs na, yung mga like senior citizen. Ang nagiging function ni senior citizen is to give you mga flyers for info dissemination. Then kung makikita kayo dito, yung signages na yun is coming from the citizen din. So, yung information dissemination, na pagkukuha ng basura, like MWF, ano ba ang pag-MWF, non-recyclable or biodegradable, yung mga gano'n. So, when it comes to environment, talagang very particular kami dyan sa paglilinis ng mga, may mga assigned or delegated, po kami, sweepers. They have their respective streets assigned po sila doon para to focus on na kailangan na malinis po yung mga streets na yun. Every barangay faces various issues such as our drainage and sewer system. When roads flood, it leaves many students stranded. How do you plan to resolve this issue, or what steps are you taking to address it? Well, we are fortunate enough, our barangay is fortunate enough that we have no floods, we have no drainage problems. Siguro pagka lang talaga very unusual yung raindrops, yung talagang massive talaga, yung huge talaga yung yung katulad ng last time, Undoy. So yan lang talaga yung mako-consider natin na talagang yung drainage talaga nag-clog. So that's the time na nagkakaroon ng baha. Kasi Barangay Pinagkaisan is very fortunate enough na wala po kaming ganyan na lagi nagbabaha, wala po kaming gano'n. So, napakadalang lang talaga ng ganyang incident na nabaha si Barangay Pinagkaisahan. We have here yung creek. However, yung mga nakatira kasi dyan, talagang nasa sapa na talaga. Pero, dito sa almost our 90% of our location is not affected by this drainage and actually yung with regards to the drainage we have asked our former congressman Suntay to construct the drainage here in front of the government side. So so far maayos naman, wala naman kaming naging problema sa mga about yung katulad niya sa sa drainage. But if ever po that floods causes, what are you gonna do po? Well, definitely we will ask for a repair or construction siguro or rehabilitations just in case kung meron. Kasi dito sa may Ermin Garcia, may some sort of may na-encounter kami dyan na parang lumalabas yung tubig sa ibabaw ng kalsada. So, most likely, baka magkakaroon din ng rehabilitations, yung roads and the drainage construction. So, yun po siguro ang if just in case. Yung dito po pala sa may EDSA, I already wrote a request letter to the city office para po for the rehabilitation. Kasi meron po dyan yung parang lumalabas na tubig dyan sa may along EDSA, sa sidewalk. But it's EDSA na kasi yun. Pero po, may request na po yan. So I'm just waiting. Siguro mga sometime in first quarter of this year, na-request ko na po yun. So, if you are asking about drainage, about plug, about so yun po yun. So, that is it. It's sa may front school. So, last question na lang po. If the barangay Pinagkaisahan ay meron po tayong prepared action for example, the earthquakes and other disasters na pwede pong mangyari. Meron po ba tayong prevention? Meron po ba tayong meron po ba tayong pupuntahan ang mga mamayan po dito sa Pinagkaisahan in case po na magkaroon po ng disaster? Well, when it comes to disaster,
Yung preparedness naman, we have this mga drills, we conduct drills, and then we purchases yung mga PA, public address to announce kung meron mga warnings. Meron din po tayo mga CCTVs na we are expecting na we will be using that CCTVs during disasters para po kung that maaari ma-visualize natin kung ano yung mga areas na affected. And then, equipment sa disaster risk reduction. So, to mitigate the disaster, meron din po tayo mga devices na purchases. Like yung go bag na tinatawag na which in parang ando na po yung mga materials na anytime pwedeng bigbitin para po pag emergency, may pito, may tubig, may minsan may flashlight and everything na kailangan po sa disaster. So, meron po tayo, may disaster kit. Meron na rin po yan. So, and other preparedness na ginagawa natin is to educate then our constituents, our residents about how we can prevent this, how we can in case we encounter this disaster, so yun po yung mga tinitrain natin, like yung EMS, yung EMS means yung emergency medical services, yung mga first aid, responders, so tinitrain din po natin sila para they can help us kung halimbawa may mga minor cases na kailangan i-save. So, sila po yung mga EMS or yung mga medical responder po natin na po pwedeng tumulong sa ating